Ayusin mo. Aray, ayoko na. Lahat. Aray, ayoko na talaga. Ubos. Aray, ayoko na. Ayoko na! Ayoko na na! Sa pangalan ni Kristo. Aray! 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 Hila ka mata. Sabi mo in Jesus' In name. Jesus' name, amen. Aray! Wala na. Hinga na malalim. Nasa tubig. Inom agad. Para makapasok yung spiritual agad. Dadaan lang. Inom pa. Wala ka na sakit sa balakang. Tingnan mo. Pumikit ka, sabi mo in Jesus' name. 3 beses. In Jesus' name. Amen. Amen. Pagtanong pa. Wala ka. Grabe. Taas mo. Lakad. Tingnan mo yung balakang mo. Wala na siyang sakit sa balakang. Dinadasalan siya. Malapit lang sa inyo. Malapit lang sa... Saan ba kayo? Malabon. Wala akong magagawa. Ayaw pa... Naditiko siya kung gaano ka siya kalayo. Pero ayaw pa sabi ng Panginoon Kristo, wala akong magagawa. Diyan ka. Wala na sa balakang mo. Wala na. Yung talampaa mo, wala na nga... Ano? Wala na rin. Wala na. Nagtitinda kasi ako. Vendor eh. Nagagalit siya sa bunganga mo. Yung bibig ni Nay kasi tapatin kita, walang halong biro. Ito seryoso. Nakakasakit kayo ng bibig isa. Kasi minsan si Franca talaga magsalita. Ako, uwi na po kami. Thank you. Malayas na kayo, Nay. Bangga kasi ako magsalita, ayoko yung ako may samang loob ko. Franca ka talaga para malaman ko may samang loob ko sa'yo. O, kung ako, paprangkahin kita. Patawarin mo sila. Pagbawasan mo, pamatabi na bibig minsan. Nakakasakit ka ng damdamin minsan. Alalahanin mo minsan, nagkakasala ka rin. Wala tayong sakit balakang. Wala na. Ano yung sakit? Sobrang sakit parang ano. Parang tinusok ng karayong. Nagpa-doktor na kaya ako, may sakit ako sa bato. Wala kang sakit, Nay. Pag tumagal yan, Nay, magkakaroon ka ng matinding sakit. Kaya nga, ginigit ko na yung gamot ko eh. Hindi na kong minom eh. Lalong sumasakit pag inom ko. Taas ka ulit. Tingnan mo. Wala nang sakit yung ano. Naalala mong inibit ko to kanina? Sakit dito. Hindi, hawakan mo. Hindi, ito hawakan mo. Yan. Tingnan mo ha. Ilagay mo to rito. Tingnan mo ha. Relax. Wala sakit, no? Wala na. Ito. Wala na. Ito. Wala na. Wala, no? Wala kang sakit sa balakang kahit isa, Nay. May sabi ng doktor, may sakit ako sa bato. Yun ang finding daw sa doktor. Pero ngayon, may sakit. Wala na. Ano na, sakit dito ko. Parang, Yung asawa niyo, sir. Sir! Dinadasalan siya. May nagagalit sa kanyang babae. Marami. Yung bibig kasi ng asawa nyo, huwag na kayo magagalit. Ganun talaga yung laking Maynila. Kahit ako, laki akong Maynila titinda eh. Hindi may iwasan magalit. Kaso, nakakasakit minsan yung sabi ni ate. Yun ang malabas sa spiritual nyo eh. yan ang sabi niya, may nakaraan, sabi ko, dahan-dahan kay yung nagmayli ka ng saging sa pier, sabi ko dahan-dahan, baka mabusan tayo yung gas. Mabusan nga talaga kaming gas. Nagalit pa yung driver namin, ang talas yung magawa nga mong tata. Kasi naman, nawalan tayo ng gas. Saan ba kayo sa pier kumukuha? Sa Diyos. Ate sa pier kayo sa highway sa north. O sa North kami. Ito na ako nagdadrive eh. Simula sa 2 hanggang 18 hypermarket. Papuntang pier-pier. Yung negosyante nga kayo. Doon kami kung sa Diyos, lalako lang kami. Kaya pala. Yun ang masasabi ko, pero salamat pa rin. Maraming salamat at hindi ka nag-alinlangan pagsabi kay Kristo. Ibig sabihin yun, pinapatawad ka niya. Naging totoo ka sa iyong sarili. Kasi ayoko na yung itis-tis mo na ako. Gusto ko talaga prangkahan mo ako kung para ma-adjust mo yung sarili ko, di ba? Di ba kasi idaan pa kung sa kung masamang loob yun sa akin, sabihin yung totoo. Di ba? Okay na yun. Ang importante, gumaling ka na. Sige, Chard, alam mo na si ate. Wala siyang sakit. Kahit physical sa spiritual, kundi ang sakit niya pala spiritual, di physical. May nagdarasal sa nanay mo. Marami siyang kaaway. Ay, hindi pala. Marami pala nang kaaway sa kanya. Sorry. Mali yun. Marami nang kaaway sa nanay mo. Ay, lola mo pala to. Sige. Wala na siyang sakit sa balakang.
Wala talaga, Nay, no? Wala na. Salamat ka kay Papa Jesus, Nay. Salamat po. Salamat ka na rito, Nay. Salamat po. Balik na po. Natanggal yung sakit sa pinakampo. Nawala na. Pero tandaan nyo, hindi ugali ni Papa Jesus pagka may mali ang kanyang anak, ay minamalit niya o binababa. Bagkos natutuwa siya dahil umamin ng kasalanan. Laki rin si Apo Andy sa probinsya sa Divisoria. Kailangan minsan maging matapang ka at matalas ang iyong bibig. Ne, gumaling na ko ni. May anak ko sa Saudi. Gumaling na ko ni. O, sa YouTube channel yan. Anong pangalan? Ayan. O, umiyak na nanay mo. Ganun yan. Gumaling na ko ni. May tagal ko lang tiniis ko yung balakang ko. Ngayon gumaling na po. Ilang taon niya sa dyan, Nay? Tagal na yung taon na ito. 5 years na kasi. Kung saan saan ako pumuntang albularyo. Sabi nila, sa bato. Ngayon, Wala gumaling sakit. na.